Hi guys, good morning, good evening, good afternoon to everyone. Our video for today, mag-a-unbox na naman po tayo ng tinatawag nila na pink serum na pampakinis at pampapaputi ng mga kilikili, ng mga kasingit-singitan, ng mga pink pics. Ayan, stay tuned! Ito na guys, dineliver kanina. Bali, ang ano po nito is, ang presyo po nito is 119. Yun na siya. Parang maliit na siya. Serum po yun. Pampapaputi daw. Tingnan natin at mag-apply tayo. Tingnan natin kung talagang puputi tayo. Para dito sa ano, sa maitim na kilikili guys. Sa maitim na kilikili, kasingit-singitan, yun. Ito daw ang purpose nito. Kanina lang po ito dineliver. Kaya nagsuot po ako ng ganito kasi gusto ko i-try sa kilikili. Wait lang ka tayo ng gunting. Never mind my background. This is my small room. My tiny room. Supitin na po natin. So, ganito na po siya kaliit. Ayan. Ganyan na po siya kaliit. Maghihipon na lang ako ah. Laki pa. Unwrap natin. I-unwrap. Ito ba yun? Hindi ko alam. Yan yung half kilo. So ito na po siya guys. Ano pala to siya guys? Made in Korea? I don't think so. Wait. Made in Thailand? Made in Taiwan. Dito ka na, dito na. Ito yung tinatawag nilang pink serum. And then nakasell po siya talaga. Wait, i-check ko ha. Ano pala siya? Chinik ko lang kung ano, made from where? Made in Vietnam. Made in Vietnam po. Ayan, talagang klinaro ko siya. Klinarify ko talaga siya kung saan siya galing. Ayan po. Made in Vietnam. Ayan. So, i-try natin. Mag-a-apply ako. Kaya nagsuot ako ng ganito. Lipad ang tubig sa camera. Puno ah. Oh. Nakaselt po talaga siya. Oh. Gawas click ba naman? Oh, tingnan niyo. Tingnan niyo guys, nakaselt talaga siya guys. Pasensya na sa boses ko ha, parang malat kasi sobrang init po dito sa Dubai. Summer pa po. Tapos ano, paglabas mo, alam mo yung humidity, sasalubong sa'yo kaagad yung sobrang init na hindi mo maintindihan yung ano ng hangin, dala ng hangin. Sobrang init po. Ang lit lang guys, oh. 119 po siya. So, 1,000 pesos po sa atin. Ang hirap ha. Ayan. Ayan na po. Tingnan nyo guys. From the plastic na ano, na pinambalot, nakasealed pa din siya. So, ibig sabihin, legit to. Bila guys, meron doon, ano doon, 1 kilong libango. Ayan na. Ayan, inano ko na lang guys. Sinira ko na lang. So, ito pa lang laman niya.
O, nakasil pa din siya, oh. Ang galing naman. Legit ata, nakasil pa din siya, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo guys, nakasil siya guys. Ano supo sa banamo? So, ibig sabihin, legit to siya, guys. Ayan na. Ito, oh. Ang liit lang. Ang liit lang ng buti. Tingnan nyo, 119. So, i-apply daw natin dito. Pati sa mga singit. Ayun, sa mga kepyas. Yung mga lips ng kepyas natin. Then, ay, huwag natin sayangin. Kasi mahal siya. Oo, kada bagsak ng daliri ko. Kada bagsak ng kamay mo, hindi. Parang 1 week ata ang resulta nito, guys. Within 1 week. Maano mo na yung resulta niya. Kaya mas kabila. Maputi naman ang kilik-kilik ko, guys. Kaso lang may alam niyo yung maliliit na balahibo. Yung parang bagong tubo. Kasi nagsishave po ako. Tulog sa ulo mo. Kung sama na po. Wala na yan. Wala na ito natin. Yung marunong. Dito na lang, guys, yung marunong. Dito na lang. Ayan po. Nilagay ko na lang sa ano ko sa daliri kasi nga hindi ako marunong magpatak. Damihan ko. Para mas ano effective masyado. Mabilis ang ano niya resulta. Ayan, dyan daw yung ano, dapat yung mga dapat paggamitan yan is kilikili, mga singit natin, yung, tsaka yung upper lips ng pekas natin, ng kepyas. Kasi nga, di ba, may ano, normal na yan eh, natural na, may ano, na may kunting itim. Ayan, tignan natin guys. So, tignan natin ang epekto nito guys. This is worth of 119 dirhams. So, more than 1,000 pesos. Oh, di ba? Ako, delikado. Hindi wala yan. So, ito siya. Legit talaga siya, guys. Kasi, from the bottle, nakaselled. Nakasell siya from the bottle. Nakasell. Then, ito yung box niya. Ito yung box niya. Then, yung box niya is nakasell din. Nakasell din yung box niya. Then, nakabalot ng plastic. So, ibig sabihin, legit siya, guys. Okay. So, let's wait for 1 week. Kung talagang puputi siya, although maputi lang kilikili ko, pero may pag-applyan pa ako niyan sa makasingit-singitan, sa mga part ng katawan natin na maiitim. Okay, guys. Just for now, thanks for watching. Don't forget to like and subscribe and share my videos and click the notification bell below for more videos. Okay. Thank you. Bye. Hi guys. Mag-unboxing po tayo ngayon. Ito po para sa kilikiling maitim. Thanks for watching. Bye.